This is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang gabi po sa ating lahat. So, doon sa first time tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na yan, Doc Gigi Sunga. At doon sa mga like naman tayo napapanood, inabangan tayo gabi-gabi. Maraming salamat po. Okay? So, tonight, yan. So, meron tayong second vlog dito sa Bukay, Bataan. At bago open lang sila ang Sam's Kitchen. Hello, Mama. Ito may-ari. Siyempre kasama natin ngayon ang may-ari, itong manager na rin. At kanta ko, artista kanina eh. Hello, Ma'am Rachel. Good evening po. Ako, good evening. Bati ka sa ating mga believers, ma'am. Hi, good evening, G-Believers. Yan. So, alamin natin ngayon kay Ma'am, ano ba meron dito sa Sam's Kitchen? At ano ba yung special menu nila? At ano ang kanilang business innovation? Parang Instagrammable yun. Well, pwedeng mag-picture tapos i-post sa Instagram, diba? Kasi ngayon bago kumain, hindi na nag-frame ang nag-picture. Oo yan. So, nandito pa rin tayo sa Sam's Kitchen, Ma'am Rachel. So, nandito na tayo sa part 2. So, titignan na natin ang special menu nila. Ma'am, paki-explain nga po ano po ba yung mga kakainin ko ngayon. Baliktad tayo ma'am ngayon. Mag-start po tayo sa dessert. Alright, so ganun talaga. Pamisa-misa binabaliktad natin ang buhay. Okay, sige po. So, ito po yung ating first dessert. It's called mango bingsu. So, Mango bingsu. Bingsu means shaved ice. Alright, ang Korean po. shaved ice, okay. So, it's made of shaved ice, milk, and then yung Ice cream to yun, sir. yung sa ibabaw po niya is vanilla ice cream. Okay. Tapos yung mango compote, and then yung toasted nuts. Okay. Tapos ito po Parang, ay... ito po ay condensed milk. So, ihalo lang yan. Ganun po yun. So, tingnan ko naman. Sige Tingnan po. natin. Paano po ba gagawin natin dyan, ma'am? Ipo-pour po natin yung condensed. Alright. So, sa paligid-ligid lang. So, believers, ayan. Kasi, alam ko, natatakam na kayo. May konting art po. Alright. Ginulo ko yung presentation. Okay, tapos minimix ba ito, ma'am? Ganyan lang. Mas okay po kung kuhanin niyo po from ice cream to bottom. Para Okay. makakuha niyo po lahat ng lasa. From top to bottom. Ako naman kasi. Isang subo po. Yeah. Japanese nga po. From top to bottom. Hindi na mata ito. Nalamig lang. Sa pangamang. Sige po, sige. May maligo masarap. Perfect for summer po yan. Summer. So, pero pa-summer na rin naman eh, ma'am. March na po. Okay. So, yun yung first. Tapos, So, yung next dessert po natin is banana chocolate toast. banana chocolate toast. Okay. So, thick bread po siya, white bread with butter. Tinoast po siya. Then, banana and whipped cream, tsaka po chocolate syrup. Alright, so, ano rin natin to. So, from top to bottom mo rin siya. Yes, ma'am. Top to bottom. Nagulo ko. Presyo. Price! Ma'am, presyo daw po. Yung price. Nasa So, sa dessert sa mama. ito po is 100 pesos. 100 lang po. Opo. Ito na. Ito po is 120. Right. Wait, 100 gram. Salamat sa akin mga alala. Then ito naman po ay Then, yung... next po natin is yung ramyun. So, this is the Korean version of ramen in Japanese. Okay. So, ano po siya,
curly noodles in a flavorful soup. So meron po tayong dalawang choices, mild or spicy. So ito ay spicy, mild. Mild lang. Mild lang. Kasi sobrang spicy po. Okay. Spicy. Tikman na Then rin natin ito, with, ma'am. with egg po siya. Tikman na natin. Sige po. Kasi daw yung dessert. Tutunaw. So ito, deliver sa mild lang. Pero pwedeng mag-request yung ano nyo po ng spicy. Pwede po. Pwede Sa po. mga mahihilig na maanghang, Sa mga medyo sa pamilya mo rin. gustong ma-challenge. Pag nasa Okay. pagpunta ka rito. Tikman natin. Okay. So, palabas eh, no? Tikman natin. Homemade daw. Manghang din ako. May konti ring ano naman. May konting Okay lang. sika po yun. Sige, ma'am. Alright, sige, ma'am. Ma'am, magkano po pala ito? Ito po, for only 90 pesos. Ah, 90 lang po yan? Opo. Kamura, so pwede na. Pwede bang mag-share ang dalawa? Oo, apat ma'am, pwede na. 90 lang po yan, no? Deliver sa mga estudyante, mga office mates, so pwede. Kaya pala, affordable, no? 90 lang. Alright, so ito naman po ay... Ito naman po yung ating tuna kimbap. Okay. Turan. So yung ano po siya, pickled radish, yung color yellow, then carrots, tuna, egg, tapos yung green is kangkong, then binalot ko siya sa seaweed. So may seaweed po yan? Yung pong black na color. Okay. So saan po ang dip niya? Ito. Kasi Ang hindi ako, chopstick yan. hindi nga ako nag-chopstickin. Pero pwede na rin siguro ganito, ma'am. Sige. Maarali Konti natin lang po, chopstick. medyo maalat. Opo. So, isang araw-araw. May mayo po yan para medyo ma-balance yung tuna. This is for only 120. So, pwede lang? Okay, pwede. 10 pieces na po. Alright. So, ito naman po, ma'am, ay So ito naman po yung ating bibimbap. So, bibimbap. Okay. ayan po yung one of the famous dishes sa Korea. So, bibimbap means ano po, mix veggies. So, ano po siya sa mga mahilig sa mga gulay, yan po yung okay kasi marami po siyang kasamang mga veggies. So, may carrots, may cucumber, kangkong, bell pepper. Ito yung, ano tawag, no? Togi. Mung sprouts or toge. Tsaka nilagyan po natin ng beef. Ma'am, minimix yan, ma'am. Apo, yun. So, kinakain ko siya with this. Ito po, kaya ng spicy po. Okay, konti lang Konti siguro, lang po. ma'am. Sige po, sige. So, bago niyo po kainin, hahaluin niyo po siya ng sobrang halo. As in, parang gagawa kayo ng, ng, with the egg po pala. Hot po, ma'am. No? Apo, hot po yung bowl, so ingat lang po kayo. Kasi Ah, masarap po may siya rice. pagka Sarap din dyan. may rice Dapat, po siya. So, may- complete meal na po siya talaga. Oh, so, magkano po yan, madam? Ito po, for only 150 pesos. 150 lang. Super affordable po lahat ng meals. Affordable, no, ma'am? So, pwede talaga siya for... So, makakatikim ka na ng iba't ibang patahe. No? Sige po, try. Okay, try natin. Try natin to. Eh kasi, So, na yata ako sa mga pagkain. Yung may veggie and beef. tikman ko muna yung Alright, yun na. Then, ito po ang... And then, lastly, but most saleable po or Ito. most popular dito sa Sam's Kitchen, yung ating Korean fried chicken. So, may Korean fried chicken pala talaga. Opo, meron po talagang version ng ano. Iba po kasi yung texture niya. So, ano ba yung meron sa Korean? Sobrang crispy niya po, iba po yung breading na ginagamit. And then yung sauce po niya. So, dalawa po yan, ma'am. Yung isa po spicy, yung isa soy garlic. Ayan po yung spicy na kakain. Try na natin spicy na. Sige po. Yan. Alright. So, thank you, ma'am. So, kakain na namin. Sige po. Kain na tayo. Let's go! Alright, so thank you very much, Sam's Kitchen, and of course, kay Ma'am Rachel, thank you very much. And if you need a speaker for a seminar for student, teachers, parents, and companies team building, you just call me 099
5254-311. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and Let's go!